Una-una, hindi ko palalagpasin na hindi sagutin ang mga malisyoso, tahasang kasinungalingan at walang basehang mga akusasyon sa akin ni Bryce Hernandez. Hindi ako papayag na makaladkad ang aking pangalan sa mga pahayag na katang-isip at gawa-gawang salaysay. I have participated diligently and consistently in the Senate investigation because, like everyone, I want the truth to come out and weed out corruption in the government. And I am confident that I have not committed any illegal act. If Mr. Hernandez truly stands by his allegations, I challenge him right now to take a lie detector test with me. Let us settle this once and for all and show the public who is telling the truth. Yun lang. Sir, hindi nakita niyo intention. Ba't kayo nakusa na gano'n ni Hernandez? I really do not know what his evil intentions are. Siguro he wants to get even with me because I was the one who cited him in contempt at pinakulong sa Senado. Sir, it's not true na nagpa-allocate kayo na about 335 million? Yung sa 335 million, lahat siya nasa GAA. Everybody can choose any item from the GAA at ibintang kahit kanino senador. So wala kayong ganung pina-allocate? Isang malaking kasinungalingan ng mga pinagsasabi niya patungkol sa pagbabako ng mga proyekto. Sir, what do you make of it? Yung paulit-ulit niyang sinasabi na hindi kasi. Parang aludin ko kahapon sa nangyayaring biruan yun. Well, yung biruan lang ni Senator Marcoleta sa akin. Well, nung sinabi niyang safe ka, alam ko naman biro niya, pero in the eyes of the public, parang it was uncalled for. That's why I resented his statement. Ba't sa house kayo paulit-ulit sinasabi ni Bryce na hindi? Well, siguro kinuha lang niya yung kahapon yung pagbiro ni Senator Marcoleta sa akin. Sir, kanina napanood niyo yung A little bit. anong unang alam niyo, sir? Parang napamura kayo or what? No, naggalit talaga ako. Talaga napamura ako. Napakasinungaling nitong taong to. Because first of all, hindi ko siya kilala and I have never met that guy. Just common sense. Will you think I will be actively participating in this investigation na nandun siya, nakilala ko siya, nagbibigay siya ng pera sa akin? That's common sense. I should have abstained from this hearing. Malakas ang loob ko dahil I did not commit any illegal act. Pero claim niya dumaan kay, claim niya ay si District Engineer Alcantara ang nagsabi. Si District Engineer Alcantara, he even denied it. Dininay niya yung kay Senator Joel, dinay din niya yung sa akin. Oh. Sir, pinukonekan makakalala daw kayo nung Maynila pa. Sino? No. Hindi ko siya kilala. Sa Manila? Siguro I met him once, twice, but never an acquaintance. May picture kayo ni DPWH Engineer Alcantara, sir? Do you remember that, sir, when it was taken? I do not know. I cannot recall that event. Pero sa dami naman nagpapapicture sa akin, hindi ko naman pwede tanggihan. Kung drug lord yan, gambling lord, malay ko naman kung drug lord yan o gambling lord, hindi ko naman matatanggihan kung sino nagpapapicture sa akin. Remember, we are all public figures here. Yes, sasampahan ko ng kaso yan. So I have to talk to my lawyers. Will you confront him sa next hearing na If he's here, he's seeking refuge in the house already. Doesn't want to come back here. sa PNP Custodial Center daw, sir? I do not know. Sabi ni SP Soso, nagkaroon agreement ni Speaker. I do not know. Well, if he's going to be invited or subpoenaed here, then I will confront him. Pero sir, totoo yun, sir, na meron kayo talagang pa-allocate ng bondo sa Bulacan or As I mentioned earlier, lahat yan, line item yan, nasa GAA. Anybody can choose those line items at bintang sa mga senador. Pero hindi kayo nag-recommend, sir, ng budget? No. Wala? No. Never? No. So, ni-check niyo na, sir, yung GAA na wala kayo doon na? Yes, I think so. I told my staff to check on it. Sir, saan siya papunta? Yung I really do not know kung anong intention nitong si
Bryce Hernandez. Ang feeling ko lang talagang he wants to get even with me because I was the one who cited him in contempt. Eh nakita mo naman, napakasinungaling ng tao ngayon. I asked him kung siya yung Marvin de Guzman, alias doon sa, ginagamit niya alias doon sa paglalaro sa casino. O didinay niya, eh mukha niya yun nandun. Ang laki-laki magpatalo sa casino niya. Ilang daang milyon kung magpatalo sa casino niya. Saan niya kinukuha yung pera? Oh. Kaya ako naniniwala ako, kahit siguro may ghost project itong Sims Construction, naniniwala ako na totoo lahat ng sinasabi nito eh. Na nagbibigay siya ng limpak-limpak na salapi doon sa DPWH kay Bryce Hernandez. Imagine. Initiative lang ni Bryce, so 8,000 po niya na Well, I do not have any idea. Sir, sorry, yung 355 million, it's in Tagaa. You allocated to where, sir? Bulacan? Bulacan niya, yung nakalagay dyan. 2025 na. Listed po siya, 9 items sa lahat. Ano? Anybody pwede naman choose kung pwedeng ibintang sa mga congressman, mga senador. Lahat yan nandyan. Nasa GAA lahat yan. Pero sa kung pwede ibintang kahit kanino, basta definitely hindi kayo ano. No, it's not me. Wala kayong talaga nagpa-allocate na din. I don't know. Sa dami ng mga mayors, mga governors, mga konsehal na humihingi sa akin ng mga project, lahat pinaubaya ko na lang. Binibigay ko na lang sa mga staff ko para sila nang magbigay sa mga mayors. Ano lang yung take mo na mga gantihan yung nangyayari matapos pangalanan yung mga congressmen kahapon? Sige po mga senador sa kabilang party. Well, your guess is as good as mine. Which is? Baka nagagantihan na lang. Sir, do you think okay pang magpatuloy yung mga hearings sa Congress, saka dito, o dapat sa independent na lang para walang ganyan? I do not know what, as far as I'm concerned, the investigations that we are doing here in the Senate is in aid of legislation. Pero magpa-participate pa kayo, sir, ngayong pagpinalitan na din yung Blue Ribbon Chair. Yes, of course. And welcome development, sir, na si Lax. Oh, yes. Si Senator Lacson naman is a very straightforward person. He's incorruptible. Sir, you will be part of the minority na po. Ano? May minority leader na po ba kayo pag-usapan? Yes, si Senator Alan. So, wala may intention na lumipat sa majority, sir? Not as of this moment. Sir, sino kayo sa minority? Siyam. All sir, you're not only bumoto kay Senator Soto? Lahat yung mga hindi bumoto. Ako, Senator Bongo, De La Rosa, Padilla, Marcos, Escudero, Villanueva, Marcoleta, and Alan Peter. Ako, sir, siya, minority leader. Si Senator Alan, yeah. Sino deputy minority? I think si Senator Marcoleta. Sir, ano po yung committee na ina-offer ko sa minority? Oh, wala pang in-offer. Sir, Committee on National Defense, ibigay na kay Senator Bongo. Hindi ko alam. Maybe. That's the yan ang prerogative na majority. Wala kang hindi na ito. Wala ko. Siyempre, I've been with the minority since I entered the Senate in 2004. I was a member of the minority then. Si Senator Nene Pimentel pa ang aming minority floor leader. Siyempre, lahat yung mga leftovers ng majority binibigay sa minority. Ganun talaga. Bagong minority block, parang mo i-describe, hindi naman magiging obstructionist. No. We will cooperate. We will cooperate with the majority. Na lumanta din sa hearing. Saan mo nakikita po sa hearing sa House na may convo po si Vice Hernandez with a certain bank ramo? Okay. Yung convo po is about nyo sa kukunin yung pera. For the record, meron po ba kayong staff? I do not have any staff named Peng Ramos since I entered the Senate. Okay? That's for sure. She's a staff of the Blue Ribbon Committee.
Beng Ramos. Staff siya sa Blue Ribbon Committee. She was never my staff in my office. And I never authorized her at kahit sino man. So, pwedeng ginamit lang? Ginamit lang siguro. I don't know what her intention was. You can check my records in the Senate. Since 2004, when I first entered the Senate, up to the present, wala akong Beng Ramos na empleyado. She's not close to me. Wait. Oh, I must admit, naging girlfriend siya ng isang staff ko. Tapos. Sir, sinong BRT chairman? Blue Ribbon? Nagtiya sa Blue Ribbon. Yes. Oo. Gusto ko nga, i-recommend ako ng tanggalin siya rito eh. Possible na siyang may transaction. Nakausap niya na siya ba? No. Wala kayong plano, sir, na kausapin siya? Ba't ko siya kakausapin? Pero hindi pwede report sa Senate leadership. Siguro I will write a letter to SP Soto. She claims that she's my staff? Did she claim that she was my staff? Si Bryce. Okay, pero sinungaling yung hayop na yan. Saan ang proof niya na staff ko yung Beng Ramos? Nuno ng kasinungaling yung hayop na yan. Pero so itong si Bryce, kakilala mo na siya ever? I never met that guy. Hindi ko kilala yan. I never met him. Si Henry Alcantara, according to him, he was the deputy engineer sa Manila, under division chief, under division head, during the time of my dad when he was mayor of Manila. At si Engineer Robert Bernardo, he was the city engineer of the city of Manila at that time. Well, no, he's not my acquaintance. Yung sinasabi ni Bryce na nagpupunta siya sa mga birthday parties ko, may pinakita siyang litrato kasama si Secretary Laguesma. Lahat nung inibita ko ng birthday ko, mga 60th birthday ko, inibita ko lahat yung mga cabinet members. Not only si Secretary Laguesma. Siguro sumabit siya sa isang kaibigan, alam mo naman, ganun ang Pilipino, sabit-sabit. Sa picture. So, your confidence, sir, hindi naniniwala yung public sa Secretary? Of course, I'm confident. Napakasinungaling yan. Kita mo. Sa investigasyon lang kahapon, sa Senado, lahat pointing at him, towards him. Nung in-interrogate ko siya tungkol sa mga talo niya sa casino, yung ID niya sa casino, dinideny niya. Lahat dinideny niya. Pero may record ng Blue Ribbon Committee, may record si Senator Marcoleta, yung mga losses niya sa casino. So, dito sa mga naging development dito, nakikita niyo kayo na ng mga investigations ng House and Senate about anomalous flood control project. Alelen? Well, sana may makulong talaga. Ako, I really want to ferret out the truth. That's why I am diligently attending the Senate hearings in the Blue Ribbon Committee. Gusto ko talaga malaman ang buong katotohanan at sino talaga ang main culprit. Sino talaga ang demonyong nagpasimuno nito. Hindi naman privilege speech mamaya about you? Maybe tomorrow kasi magpi-privilege speech si Senator Ping and si San Joel. Maybe kasi dalawa-dalawa na. Maybe tomorrow. Sir, nagkausap po kayo ni Senator Joel about this? Kasi medyo pareho kayo sa pangalanan ni Mr. Bryce. Hindi pa kami nagkakausap.